Hi guys, it's me again, Divine Inugwiran. Welcome and welcome back to my YouTube channel. Ayan, kung bago ka pa lang dito sa akin YouTube channel, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click mo yung notification bell para lagi kang updated sa mga TikTok tips and tutorials and YouTube tips and tutorials ko. For today's video naman guys, ay ipapakita ko sa inyo kung magkaano nga ba ang kita ng 20 to 30,000 views dito sa YouTube. So magkano nga ba ang kinikita ng isang small YouTuber na merong 20 to 30,000 views? So sarili kong account mismo 'yung ipapakita ko sa inyo, guys. Ayan. Ito po siya, ayan. So channel name ko po 'yan. And then ang ipapakita ko sa inyo naman ay 'yung updated. So ngayon ay uh, ipapakita ko 'yung mga kita ko ngayong February 2022. So ayan, ito 'yung date niya guys para makita nyo ayan February 1 20 uh, February 1 to 28 days so 1 month yan guys 2022 so ang kita ko guys dito sa Pilipinas ay meron siyang $15.88 so meron akong $15.88 na merong views na 24,819. So guys, kung makikita nyo yan, ayan, eto guys, yung estimated revenue ko ay 15.88 at may views naman ako na 24,819. Ayan, so Philippines, ayan, yung geography niya. So yan ang kita guys, kung meron kang 24k na views. So next naman guys ay ito. Ah, uh, kita ko 'to nung February guys, yung nauna, and ngayon yung January, so hindi siya Mayo. Ayan. so January to January 1 to 31. Ayan. 2022. Ang kita ko dito galing sa Philippines ay meron akong estimated revenue na 13.90 Pero guys, yung views ko mataas. Diba guys, kung makikita nyo 27,276 yung views ko pero yung kita ko ay 13.90 dollars lang. Kumpara nung February guys, kung makikita nyo nung February ay meron akong 15.88 dollars. Pero yung views lang niya ay merong 24,819. So mas mataas yung uh, revenue ko ngayong January. Uh, mas mataas yung revenue ko nung February kahit na mababa yung views niya. So ibig sabihin guys, hindi pare-parehas yung uh, kita natin sa YouTube. Ibig sabihin iba-iba yung uh, binabayad sa atin ni YouTube kasi hindi pare-pareho yung pinapanood ng mga tao na ads natin or hindi natin alam kung ano yung uh, pinapanood nila na ads natin kung nag-skip ba sila or kung hindi sila nag-skip sa mga uh, YouTube ads natin. So, next guys ay itong, ayan, December 1 to 31. Ito so yan guys, December 1 to 31, 2021. Guys, yan, last three. Last three. Last year lang siya. And then guys, kung makikita nyo dito, sa Philippines, ayan, Philippines, ang estimated revenue ko na naman ay $14.99. So, $15. So, meron akong $15. Tapos, ang views ko naman ay $19,723 views. So, guys, di ba Kung makikita nyo, mababa yung views ko pero meron akong $14.99. So, mas mataas na naman yung revenue ko tapos mababa yung views compared sa last na ah uh, data natin. So ayan guys, hindi siya pare-pareho. And then next naman ay etong November also nung November. So eto siya. November 1 to 30 guys, 2021 ay meron ako dito sa Philippines, ang kita ko ay estimated revenue ko naman ay 13.78 and meron akong views na 21,004 views. Ayan. So, yan ang kinikita natin dito sa YouTube. So, guys, um, 20 to 25 uh, thousand views ay meron siyang $15 na estimated. Estimated nakita natin dito sa YouTube. Ayan. Makikita nyo 13, 14, 15, 1315 dollars, Ayan. So, guys, $20,000 to $25,000 ay may kita tayo na $15. Dollars. So, guys, baka nagtataka kayo kung paano pumunta sa ganito. Kung paano makita ang uh, kabuuang kita natin sa Philippines only. Kasi, guys, hindi lang sa Philippines galing yung revenue natin meron ding ibang countries. So ituturo ko sa inyo kung paano puntahan yung ito yung dashboard nato guys. Okay guys, so ituturo ko sa inyo kung paano natin pupuntahan yung dashboard natin sa ating YouTube Studio. So puntahan muna natin ang ating Chrome. Ayan. sa Chrome tayo pupunta guys kasi hindi natin siya makikita sa uh, hindi natin makikita sa YouTube Uh, studio application. So, ayan guys, sinerge ko yung YouTube. Tapos, i-desktop ide ko lang siya. i natin siya guys. Pag nabuksan ang inyong YouTube or dito, pag hindi pa kayo nakasign in dito sa Chrome ninyo, ay ito yung profile ko guys dito sa taas. I-sign in nyo lang siya guys. I-click nyo lang yung sign in doon and i-sign in nyo yung YouTube channel ninyo. Pero ako nakasign in na kasi kaya puntahan lang natin siya. I-click natin tong profile ko. Yan. And andito yung your channel, purchase and membership. And sa baba niya ay YouTube Studio. So ilang press lang natin siya guys. Tapos, i-open natin siya in a new tab group. So, itong unahan, ayan, i-click natin siya. And then, dito sa baba, guys, makikita ninyo na may logo ng dalawang YouTube. Ayan, so, i-click nyo yung isa kasi dun siya napunta. Ayan, ito na siya, yung in-open natin na tab. So, i-click ulit natin tong three dots dito sa taas. At i-set natin siya na naka-desktop site. So, kailangan naka-desktop site siya, guys, para ma-view natin yung ating analytics. So, ayan, after nyong ma-desktop, so, nag-i-continue uh, nyo lang to YouTube Studio. So, ito na ang ating channel dashboard. So, ang pupuntahan natin dito ay ang analytics. So, ito ang analytics, ayan. Dito sa uh, left side ninyo, ayan, analytics. Channel analytics. I-click-click nyo lang yung channel analytics. And then, ganito siya, guys, kung makikita nyo. Pero gusto nyong puntahan ah uh, yung dashboard kung paano ninyo makikita yung uh, tamang revenue or yung revenue niyo ninyo na galing sa iba't ibang places. So, kung makikita nyo dito sa baba ng profile ay meron siyang advanced mode. So, i-click click natin tong advanced mode. Okay guys, ito yung lalabas sa advanced mode. Yung video ninyo, yung video, views, watch time, subscribers, and estimated revenue yung magpapakita. So hindi nyo makikita kung asan dito yung uh, places. So nasa geography siya guys. Ito sa tabi ng uh, traffic source. So ayan, tignan nyo dito sa taas. Ito, i-click natin yung geography. And guys, kung makikita nyo naman dito ay uh, geography lang, yung mga places lang. Ayan, yung countries lang yung meron dito sa video. Ayan, and hindi natin makita yung revenue guys, diba? So, ang ikliklik nyo ulit yung etong plus sign. Ayan, ito sa uh, tabi ng views. So, ikliklik lang natin tong plus sign. Ayan. So, pagka-click nyo ng plus sign, ay makikita kayo dito na naka- um, naka-column. So, meron ditong overview, revenue, and inter- interactions. So, makikita nyo dito sa uh, pangalawa, sa gitna, ay meron yung your estimated revenue. So, i-click-click natin tong your estimated revenue. Ayan. I-click nyo lang siya, guys. Okay, so after nyong mag-click, ayan, so nagbago na yung dashboard natin ulit. So, nandito na yung your estimated revenue, guys. Ayan siya. So, eto siya, guys. Your estimated revenue. So, ibig sabihin, makikita nyo na kung saan galing yung revenue ninyo. Saan country galing yung revenue niyo, guys. So ayan kung makikita ninyo, Philippines, United Kingdom, United States, Australia, Switzerland, Sweden, Singapore, Italy, Canada, Spain, France, Norway. So ang dami guys. yan. So may kita kayong mga revenue pa rin sa mga countries na to. So ayan, sabi dito, showing 50 top results. So ayan, 50 countries yung nandito at may kinikita ka na revenue sa mga 50 countries na andito. So, ayan. I hope na uh, na-follow ninyo kung paano pumunta dito. So, pwede ninyong uh, matrace kung saan nanggagaling yung revenue ninyo. So, uh, pwede ninyong uh, tignan kung saan nga ba nanggagaling yung mga kita natin dito sa... YouTube. So, ayan, kung hindi nyo pa, may hindi pa kayo na gets, ay mag-comment lang kayo at pwede natin yung gawan ng tutorial. And that's all for today. Thank you.